Natala ang epicenter sa magnitude 7 nga linog sa Tayum Abra kung asa lakip sa mga nakasinati og grabing danyos ang mga lugar sa Abra Province. Atong sana ng dugang detalye kalabot niini pinaagi sa report ni Ivy Hernando sa GMA Regional TV Balitang Amyanan, live manukad sa Bangged Abra. Kumusta dyan, Ivy? Sara, sa mga daan palang patungo dito sa Abra, makikita ng iniwang pinsala ng magnitude 5 na lindol. Hanggang sa mga oras na ito ay nakakaramdam pa rin tayo ng aftershocks. Sa daan palang makikita na ang pinsalang dulot ng magnitude 7 na lindol na tumama sa Abra. Bumigay ang isang bahagi ng kalsada sa boundary ng San Quintin at Piligan Abra. Kita ang biyak sa kalsada. May mga gumuho rin sa bahagi ng bundok. May mga bahagi din na kalsada na umangat dahilan kaya naglagay ng warning signs ang DPWH. Sa Bangged Plaza na sa 200 individual ang nag-evacuate, natakot pa rin umanong umuwi dahil sa pangamba ng aftershocks. Ayon sa alkalde ng Bangged, 3 bahay ang totally damaged, 36 ang partially damaged, habang isa ang casualty. Isang 23 anyos na babae na umano'y tinamaan ng gumuhong bahagi ng kanilang bahay. Nasa 8 government facility ang nasira, 7 commercial building, 3 rin ang naitalang napinsala na tulay at kalsada. Pasado alas 2 kaninang hapon nang dumating sa Abra si DSWD Secretary Erwin Tulfo matapos munang ipag-utos ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Una nitong tinungo ang PDRRM office para alamin ang bilang ng mga naapektuhan. Sumunod nitong binisita ang Abra Provincial Hospital kung saan inilabas ang nasa 83 pasyente. Dito rin dinala ang nasa 18 earthquake victims, kabilang na ang 3 severely injured. Ipinagutos umano ng Pangulo na magbigay ng pagkain sa mga naapektuhan. May 1 milyon raw na cash assistance na nasa Region 1 na. Dagdag pa ang 5 milyon na manggagaling sa CAR. Lahat raw ng apektado ay mabibigyan ng 10,000 cash kada household. Ayon sa kalihim, sasagutin raw ng gobyerno ang pagpapagamot at pagpapalibing sa nasawi sa lindol. Kanina nga rin ayon sa alkalde at sa vice-gobernador ng lalawigan ay hindi pa tiyak kung kailan maibabalik ang supply ng kuryente sa lalawigan, lalo pat ayon sa Electric Cooperative ay mas ligtas raw ito para sa mga residente para sa mga posible pang mararanasan na aftershocks. Yan muna ang latest dito, Sarah. Alright, maraming salamat at mag-iingat kayo dyan, Ivy Hernando.